DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky Terra. DJ Titan Jello. And this is MJ's Secret File. Si MJ na pakiramdam niya, hindi daw siya paboritong anak ng kanyang mama. Yun pala, siya ay anak nito sa ibang lalaki. At hindi yung ama niya na kinikilala niya sa mahabang panahon. So, nito lang na siwalat ang katotohanan na meron pala siyang tunay or biological father. And bukod pa ron, hindi present mother ang kanyang nanay. So, pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Tin Rivera na talagang nagmamahal kay Titan Jello. Dude, mahal na mahal ka nito. Pinakilala ka na nga sa nanay nito nung collab, diba? Dude, wala kang sasabihin? We miss you so much. Anyway, sabi niya rito, yung schoolmate ko, nakaka-relate sa kwento ngayon. Lumaki siya sa nanay niya, kahit separated yung parents niya. 7 or 8 years old siya, sumama siya sa nanay niya. Pero may reason talaga siya doon. Kung magkakaroon ng karapatan ng isang anak na malaman ng totoo, actually, karapatan niya talaga yun. At sana magkaroon ng malinaw na pag-uusap ang magulang nyo sa inyo. Sa atin siguro, swerte na lang tayo sa mga magulang natin. O swerte na lang lahat ng mga tao dyan, especially yung mga anak dyan, na kahit hindi nila kadugo, yung kinikilala nilang magulang, inaalagaan at minamahal pa rin sila. More power po sa inyong dalawa. Thank you so much last Saturday, especially kay Titan Jello. Yehey! Di ko makakalimutan. Kapit ka, dude. Kapit ka. Di ko makakalimutan yung hug and kiss mo sa cheeks. May niya kapatid nalagan si Titan Jello sa cheeks. Sabi ni mommy ko, nakakatuwa ka kasi ang bait mo. Yun mo, meet na parents ka na pala, dude. Anyway, thank you so much, Tin Rivera. Ang dami talaga napapasaya ni Titan Jello, no? Dude, dami mo napapasaya. Ito pa sabi ni Charles Sancho, walang comment si Titan Jello kasi delikado. Sige, tahimik ka lang dyan. Bahala na silang mag-interpret. Ito naman sabi ni Charles Sancho, hindi na talaga bago dito sa bansa natin ang pagkakaroon ng favorite na anak. Minsan nga kahit walang favoritism, mapag-iinitan pa rin. Ang sarap magpumiglas. Pero may nanay na nakikiusap sa akin na dumito muna ako sa pamilya namin. Wala lang, gusto ko lang i-vent out yung sarili kong nararamdaman. Pero para sa ating sender na si MJ, hindi imposible ang healing sa ganyang klaseng sitwasyon. Pwedeng mawala ang sama ng loob, lalong-lalo na kung nagsimula ng magsabi ng totoo. Hindi madali yon, pero at least it's a good start. Yun lamang po. Maraming salamat from Charles Sancho. Ito naman ang sabi ni Darwin, nakakalungkot lang na nagmumula sa magulang ang pagpaparamdam na hindi ikaw mahal o hindi ka mahal. Kahit sinong anak siguro
ang pinaparamdaman ng ganon talagang masasaktan. Sana extra effort and maging sensitive ang mga magulang sa pagpapadama ng pag-aalaga, pag-alalay at pagmamahal sa kanilang mga anak na hindi porke lumalayo para kumita ng pera, para sa anak na. Minsan lumalayo ka para iwasan ang iyong mga responsibilidad. Huwag niyong idaylan ang pera dahil hindi naman talaga nabibili ng pera ang tunay na kaligayahan at pagmamahal. From Darwin Russell. Hi din kay Jobert Vertudazo na nagsasabi dito na gusto ko pong i-shout out ang Bulacan Overdrive Grab drivers. Buti na lang talaga ay wala akong problemang ganyan na mga anak-anak sa kung sino-sino. Buhat bangko Hi din kay Christian Louie at kay Arvin na nakikinig daw ngayong gabing ito. Ramdam mo yung hingal ko. Oo. Ganun pagbuntis kasi nandun na tayo sa stage ng pagbubuntis ko na na hingalin na. Yun dude. Pero eto nga na-realize ko ang isang nanay, magtitiis naman siya ng 9 na buwan Diba? Kumbaga, masasabi ko pa din na may nagawa pa ring mabuti yung nanay. Oo naman. Dun sa anak. Oo naman. Na kahit napili niyang lumayo para magtrabaho, talaga may dahilan. It's just that, hindi kasi sapat na, 9 na buwan inalagaan mo yung bata. What happens after? Yung ganon. Hindi kasi sapat na tumigil yung pagiging ina mo sa 9 na buwan na yun. Although, parang naintindihan ko na iba-iba ng pagpapadama ang magulang ng pagmamahal. Magkakaiba ng paraan para magpadama ng pagmamahal ang isang magulang. But you have to make it a goal that you are present or your presence is always felt by your child. Agree. Kasi pag hindi talaga nararamdaman yung presensya ng mga magulang, doon namumuo yung sakit, galit at hinanakit. And hindi mo masisisi yung bata pag yun yung nabuo sa kanya. Agree. Sa akin naman, may mga magulang na wala silang choice kundi lalayo talaga sila sa anak nila. Magtatrabaho sila. Mawawalan sila ng connection ng anak nila. Pero hindi dahil hindi sila mahal. Dahil iniisip yung future nila. May mga magulang naman na talagang pinabayaan yung anak nila. Pero base naman dito sa kwento nila, siguro ito yung ito yung pagkakataon na pinaalam na sa'yo. Tulad nga ng sinabi ng mga kabisyo natin na pinaalam na sa'yo na kung sino yung ama mo, nakilala mo na, siguro tanggalin mo na rin yung galit mo. Bilang isang anak, ito lang paniniwala ko, bilang isang anak, wala tayong karapatan para magalit sa magulang natin. Although na kahit sabihin mong mali yung magulang natin. Bakit? Wala tayo kasi dito sa mundo na to, hindi rin dahil sa kanila. Malaking pasasalamat natin yung namulat yung mata natin at nakita natin at magagawa natin yung pwede natin magawa kasi nabubuhay tayo sa mundo na to. Yun lang yung sa akin. May kanya-kanya tayong paniniwala, may kanya-kanya tayong opinion. Pero para lang sa akin, maging masama man yung magulang mo, maging mabuti man yan, balibalik ta rin man ang mundo, magulang mo pa rin yan. Hindi ka nabuhay sa mundo na to at hindi mo magagawa yung mga pwede mong magawa kung hindi dahil sa magulang mo. Yun lang sa akin. Well, nagigets kita dun sa part na yun. At maraming mga Pilipino ang gumagawa niyan. Yes. Yung ganyang klaseng mindset, Yes. yung ganyang Yes. klaseng thinking. And hindi mo masisisi Hindi mo yung ganong masisisi. klaseng tao na yun yung mindset. Yes. Pero syempre, on the other hand, meron din naman na it's okay na magalit ka sa magulang mo kung Yes. wala silang kwentang magulang. Yes. Kung hindi sila responsable, okay lang na magalit sila. Basta wag mong tatanggalin na lang siguro yung respeto. Tama. Yan yung wag mong tatanggalin sa relasyon na meron kayo ng mga magulang mo. Di bali nang lumayo ka para lang Tama. mapanatili yung respeto. Wag mo na ilapit yung sarili mo doon. Kasi alam mong sasabog kayo pag nagsama kayo Hindi magiging maganda yung resulta. Exactly. Yes. And it's okay to cut family members Yes. kung toxic na.
Kung hindi makabubuti sa pagkatao mo at hindi aligned doon sa gusto mong mangyari sa buhay mo. Especially if you are building your own dreams, your own character, na alam mong, hindi, kaya ko to. Tama. And be grateful pa rin dun sa mga magulang mo. Kasi marami pa rin ikaw natutunan ng dahil sa kanila. One way or another, dude, ang isang magulang, may tuturo at ituturo yan sa'yo. Posible ito yung, gusto kong gayahin yung parenting skills ng mama ko, papa ko. Or pwede rin yung, natutunan ko kasi sa magulang ko na kapag hindi ka laging present, hindi mararamdaman ng bata na mahal siya. So, ang gagawin ko para maiba yung pakiramdam ng bata, matututo ako dun at i-apply ko to sa sarili kong pamilya in the future. Dapat. Ganun naman yung thinking ng ibang mga tao. And we respect, di ba, all kinds of mindsets. Yes. Kasi you do you eh. Tama. Kung ano yung mag-work para sa'yo, gawin mo. And the good thing dito sa secret file na to ngayong gabi, dude, is that sabi niya nga, unti-unti nang nababawasan yung sama ng loob na meron siya sa magulang niya o sa nanay niya, especially sa nanay niya. Na kahit hindi nga present mother itong nanay niya, nandun pa rin naman yung pag-abilin sa tita niya lola niya Diba? Nandun pa din naman yung pagmamahal mula sa ibang mga tao Sila na lang yung pumuno dun sa pagkukulang ng nanay niya Yung nanay niya may reason kung bakit man lumayo, Ba't nawala? nawala. Yeah. Pero at least binigay pa rin sa kanya yung katotohanan. And that for me is already, not enough naman, but is a sign, diba, na may care pa rin sa'yo yung nanay mo. So yun. Tuloy lang sa buhay. Tuloy sa buhay. Oo, tuloy ka lang sa buhay. Kaya kabisyo kung nakikinig ka ngayon, may sama ka ng loob dyan sa magulang mo. Sana hindi mo rin patagalin. Lalong-lalo na kung meron namang nangyaring forgiveness or parang may nagkaroon naman ng konting pag-uusap, 'di ba? Kung nakapag-vent out ka naman na ng nararamdaman mo, nakapag-rant ka na, 'di ba? Nailabas mo na yung talagang tunay mong nararamdaman, ganun din yung magulang mo. Kumbaga, do not let that person have this control sa buhay mo. Kasi the more na pinapaigting mo yung galit sa puso mo, the more na hindi ka nagpapatawad, the more na mas kinokontrol ka nito. And gusto mo ba na kontrolin ka ng ganitong klaseng emosyon? Hindi ka magiging tunay na masaya kapag ito yung pinamayani mo sa buhay mo. Tama. At magiging magulang ka din. Yeah. Nakwento ko sa iyo yun, dude. Nasa simbahan kami ng nanay ko. I think nakwento ko na to sa iyo, sa mga kabisyo natin. Sabi ko sa kanya, Ma, ngayon alam ko na. Sorry ang hirap-hirap pala magbuntis. Tapos paglaki, sasagutin ka lang. Ginanong ko siya. As in, ginanong ko siya. Tapos ngumiti siya sa akin. Siguro nag-gets niya na parang, Kasi may time na nagkakasagutan kami ng magulang ko I mean, hindi mo mawawala yun Iwasan Hindi maiwasan. Di maiwasan Magka-clash talaga kayo ng perspektibo kasi magkaiba kayo Yes. Magkaiba yung henerasyon niya, magkaiba yung henerasyon mo. Yes. Pero at the end of the day, you still love each other. Yes. Kahit you hate, di ba parang you feel like you hate, di ba hate? Siguro parang may sama ng loob ka lang, nainis ka dahil may irritable na gagawa, hindi ka naunawaan. Hindi ka nagtatagpo sa gitna yung Yes. ganun. Pero yun, napakahalaga nung moment na yun para sa akin kasi tinreasure ka siya dahil nga na-realize ko kung gaano kahirap din maging isang magulang. Di ba, dude? Tanong ko sa kaibigan ko, ganun. Ba't mo ako tinatanong bigla? Tinatanong lang kita. Malay ko ba? Tanungin ko sa kanila. Tanungin kita. Tanungin na lang kita. Sige. Malay ko ba kung may sasagot mo? Oo nga, dude, ganyan. Alam mo naman. Sige na. Mabilis to. Galing mo doon, Naghanda ato. Anyway, Kabisha, if you wanna share secrets, share to us, raketera@gmail.com. BRB kami as in bathroom break for top secrets. Kasama pa rin si DJ Raketera. DJ Titangelo. At kayo ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang top secret. This is MJ's Secret File.
Metro's #1